Good morning mga katubol. Ay, wake up. Kasi papasok na tayo. Diba, pagising mo, may kape. Iniwanan ka ng kape. Tapos, nakamis ako. Ginawan pa ako ng sandwich. Ang galing. Thank you, Dodong. Gising na daw ako, tapos magkape. May ginawa siyang sandwich sa akin. Oh, diba? Saan ka pa? Ganyan si Dodong. Kabait. Tapos, handaan pa niya na ako ng baon. Hop!